Good day. This is filausopoako. Welcome back to my channel. Nandito po ako ngayon sa Ferry Shop Blue. Samahan niyo po kami. Ngayon, negative 2 degrees dito. Tingnan niyo. Beginners lang sila dito. Para sa mga bata. So ito po yung area ng pwede nyo pag-ski pati snowboard. Sakay nyo na kayo dyan. Sakay nyo ba? Ganun din sa snowboarding. Ganun sila. Mas meron na rin sila dito. Cafe and more shops. Guys, coming through, stop blocking the way, coming through. So let's see na agad sila dito. Doon tayo pupunta para subukan to.